Hello! Ito po ang ating aralin pang Mathetase Lesson number 22 Nasa Lesson 22 na po tayo At ang ibig sabihin ng Mathetase, ito ay Greek At nangangahulugang Discipulo Ilinagay na lang natin sa Tagalog yung Greek directly So transliteration siya, no? Magmula sa Greek, so... Uh, lahat ng mga ligtas ay disipulo ng Panginoon. Sila ay sumusunod sa Panginoon. Ang question lang, kayo ba ay mabuti o mahusay na disipulo? O pasaway na disipulo? Okay? So anyway, pero uh, sa awa ng Diyos, kung tinanggap mo ang Panginoong Isokristo bilang iyong tagapagligtas, Panginoon at Diyos ng iyong kaluluwa, Uh, kayo ay mathay days sa grasya ng Diyos alang-alang kay Jesus. At yan ang napaka, napakalaking pagpapala sa buhay na alam mo na ikaw ay ligtas sa grasya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus Kristo at sa Kanya lamang. Alright? So, lesson 22, the Christian life maintenance. Paano natin uh, pinapanatili ang buhay kristyano uh, at itong pinag-aaralan natin sa mga nakaraang linggo uh, sa lesson 20 yung paano basahin ang Biblia ng may kabuluhan lesson 21 paano basahin ang Biblia ng may pang pang-uunawa o pang and ngayon sa lesson 22 uh, paano basahin ang Biblia Uh, na maaring gamitin natin ang Biblia sa pang-araw-araw nating pamumuhay. How to read the Holy Bible with application to our daily lives. Paano nating gamitin ang salita ng Diyos sa uh, pang-araw-araw nating pamumuhay. So binigay binigay sa atin ng Diyos ang kanyang salita hindi lamang para masatisfy ang ating isip Uh, lumago tayo sa kaalaman natin uh, patungkol sa Diyos, hindi lamang para sa utak or sa mind, intellectual uh, na paglalago. Binigay tayo, binigyan tayo ng Diyos ng kanyang salita para bigyan tayo ng gabay sa ating uh, mga pagpipilian araw-araw. Pinapakita ng Diyos kung sino siya sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Um ...inaalerto tayo sa mga kapahamakan, espiritual na kapahamakan... ...galing kay Satanas sa mundong ito at galing sa sarili nating laman. At uh, tunay na ipinapahayag ng Diyos ang kanyang sarili sa kanyang salita. Kaya napakahalaga na hindi lang basahin ang Bible... ...hindi lang unawaan ang Bible, unawain ang Bible... Hindi lamang na basahin natin na may kabuluhan ng Bible. Pero napakahalaga na gamitin natin ang mga natututunan natin sa salita ng Diyos. Application. Ito ang pinakamahalagang hakbang. Alam nyo kapag nakadiskubi kayo ng katotohanan sa salita ng Diyos. At hindi mo ilinalagay sa iyong buhay. Wala hong kwenta yung nakikita mo yung liwanag ng salita ng Diyos, yung nauunawaan mo yung sinasabi ng Bible, pero hindi mo naman ipinapractice, hindi mo nilalagay sa buhay mo, walang kabuluhan ang alam mo ang salita ng Diyos, pero hindi, hindi ka lumalakad sa liwanag ng salita ng Diyos. Isa buhay ang salita ng Diyos. So, paano natin pwedeng basahin ang Bible? Na Gamitin natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Ito ang paksa ng lesson 22, The Christian Life Maintenance, How to Read the Bible with Application. At magsimula tayo sa Colossians chapter 3, verse number 16. Colossians chapter 3 verse 16 sa Bagong Tipan at uh, i-highlight ito Uh, underline, circle, highlight, i-memorize, lalo unang bahagi ng Colossians 3.16. Yung unang bahagi nito. Sapagkat napakahalaga ang mga katotohanan na, na nandito sa isang verse na ito. Colossians chapter 3 verse 16. Uh, unang bahagi lang, ha? Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom let the word of christ dwell in you richly in all wisdom kung tagalogin natin ang bible uh, manirahan nawa'ng sagana sa inyo ang salita ni kristo ayon sa lahat ng karunungan okay so colossians chapter 3 verse 16 uh sa, ayon sa katotohanan ng verse na ito dapat payagan natin ang salita ng Panginoong Kristo ay manahan o tumirah sa ating kaluluwa. Hindi sapat na yung salita ng Diyos ay nagbibisita lang paminsan-minsan. Hindi kailangan ang uh, angkinin natin ang salita ng Diyos. Ipasok natin sa ating kaluluwa ito. Ipasok natin ito sa ating buhay. Uh, pag ang tao tinatanggap niya yung salita ng Diyos sa pamamagitan ng emosyon lang, ha? yung nararamdaman niya yung emosyon niya, emotional reception ng salita ng Diyos, hindi ho nagtatagal yon. May iiwan din ng salita ng Diyos, mababaliwala rin ang salita ng Diyos kapag nawala ang emosyon. Kaya hindi ho pwede na hinihintay natin na yung emosyon natin ang makarinig ng something na inspirational sa salita ng Diyos, tapos tanggapin natin ito. Emotional ho yun. Pumapanaw. Nawawala ang emosyon. Pero ang kristyano na sumasa ilalim ng kapangyarihan ng salita ng Diyos, sabihin ko po sa inyo, yan ang kristyano na matatag at matibay. Yung kinikilala niya, ang salita ng Diyos ay kinasihan ng Diyos, prineserba ng Diyos, at ito ang kanyang salita, ito ang dapat sundan, ito ang dapat pakinggan, ito ang dapat isabuhay. Sumasa ilalim siya sa kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabasa ng salita ng Diyos. Alam mo, kahit nawala ho ang emosyon, magpapatuloy ho ang kristyano na ganon. Bakit? Dahil, pinapayagan niya na ang salita ni Kristo ay manahan sa kanyang kaluluwa ng uh, puspos sagana at nandyan nakatira sa kanyang uh, sa kanyang kaluluwa ang salita ng Diyos nakatira hindi ho nagbibisita lang hindi nag uh, hindi saglit lang uh, hindi um pansamantala lang no ang salita ng Diyos, tinanggap niya sa kanyang buhay at nananahan ito sa kanyang kaluluwa at kanyang tinanggap ito, pinoprotektahan niya ang kanyang oras sa salita ng Diyos. Maingat siyang nakikinig sa mga katotohanan ng salita ng Diyos. Sumasa ilalim siya sa salita ng Diyos, hindi sa kanyang sariling pilosopiya, sa kanyang sariling pamamaraan, o sa opinyon ng kaibigan o kamag-anak, Opinyon ng pastor, kahit anong pastor yan, kahit sino pa yan. Uh, naunawaan ng mathetes ng kristyano, ng disipulo, na siya ay sumasa ilalim sa kapangyari ng salita ng Diyos. Uh, magiging fruitful Christian, magiging mahusay na kristyano ang ganong klasing tagapakinig at tagapag, Uh, gawa ng salita ng Diyos. So, merong mga importanting mga hakbang na pwedeng gawin upang makatulong sa paggamit ng Holy Bible sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at ito ang bibigay ko sa inyo. Meron akong limang mga hakbang, five 5 points, limang hakbang uh, para sa ganon gamitin natin ang Bible araw-araw. Okay, unang hakbang. Number one, use the Holy Bible in your fellowship with God. Use the Holy Bible in your fellowship with God. Araw-araw, gamitin mo ang salita ng Diyos, ang Biblia, sa pakikisama mo, pakikiisa sa Diyos araw-araw. Gamitin mo ang Bible. Alright, tingnan mo ang Psalm 19. Psalm 19 and verse number 7. Psalm 19 and verse number 7. Uh, hanggang verse 11. Psalm 19 verse uh, 7. Hanggang 11. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure. Making wise the simple. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yea, than much fine gold. sweeter also than honey and the honeycomb. Moreover, by them is thy servant warned, and in keeping of them there is great reward. Okay, so, pansini uh, pansinin natin kung ano ang gamit ng salita ng Diyos dito sa Psalm 19, verse number 7 hanggang 11. eto yung mga, kung, kung baga, kung unawaan natin ng Psalm 19, 7 to 11, eto ang kagamitan ng salita ng Diyos. Una sa lahat, it converts the soul. Uh, sa pamamagitan ng salita ng Diyos, napapalitan ho ang kaluluwa o nagiging mas uh, ma mainam ang kaluluwa ng tao. It converts the soul. So kung ang tao ay hindi ligtas at nais niyo na maligtas siya, ano ang instrumento na dapat gamitin? Salita ng Diyos. Bakit? Kasi kapag nakita ng kaluluwa ang kalagayan niya bilang makasalanang tao sa salita ng Diyos at nakita niya ang magandang balita sa salita ng Diyos na si Jesus Cristo ay namatay, nilibing, muling nabuhay ayon sa balang nakasulatan para sa kanyang kasalanan. At siya ay sumampalataya kay Jesus Christo lamang. Ang convert po yung kanyang kaluluwa. Hindi na ho siya patungo sa impyerno, siya ay patungo sa langit. Hindi na siya Uh, ligaw, siya ay ligtas, na convert ho siya. Ganon din yung mga kristyano. Ang kristyano na sumasa ilalim sa salita ng Diyos, papalitan ng Diyos ang kanyang pananaw, ang kanyang pag-iisip, ang kanyang filosopiya, ang kanyang pamumuhay, magiging matuwid, magiging maayos, iko-convert -co ng Diyos. Ang kristyano na magulo dati, na hindi sumasailalim sa otoridad ng Panginoon, papalitan ho ng Diyos kung magpasailalim siya sa salita ng Diyos. It converts the soul. Sabi pa ng verse, it makes wise the simple, nagbibigay ho ng kaalaman, ng karunungan, ang salita ng Diyos dun sa mga walang kaalaman at karunungan. It rejoices the heart. Ang salita ng Diyos ay nagbibigay ng ligaya sa puso. It enlightens the eyes, nagbibigay ng ilaw sa ating mga mata para may gabay tayo sa buhay natin. Yan ang gamit ng salita ng Diyos. It warns the Lord's servant. May warning, may babala, nagbibigay ng babala ang salita ng Diyos para hindi tayo mahulog sa bitag ng kalaban natin, ng kaaway ng kaluluwa natin, si Satanas. O hindi tayo masabit sa kamunduhan na bulok ng mundong ito na Uh, at hindi ho tayo sumunod sa sarili nating uh, opinion, sa sarili nating karanasan, sa sarili nating pananaw. Uh, ang salita ng Diyos nag nagbibigay ng babala sa mga alagad uh, ng Diyos. It rewards those who keep it. Huh? May gantimpala ang Diyos para sa lahat ng mga sumusunod sa salita ng Diyos. It rewards those who keep it. Tapos sabi ng Bible, uh, in keeping them, there is great reward. Uh, promise ko sa inyo. Promise yan ng Diyos sa inyo. Hindi ko promise yan sa inyo. Promise ng Diyos sa kristyano na sumusunod sa kaniyang salita, dakilang gantimpala. Great reward. Yung blessing sa buhay ko, grasya ng Diyos sa buhay ko, dahil sumusunod ako sa kanyang mga salita. At kung nabibless ako ng Diyos, kaya kang i-bless ng Diyos. At kung nabless ng Diyos ang sino mang uh, character sa Bible na pwede nating basahin, Moses, Abraham, David, maging sino man yan, Matthew, Luke, John, bless na bless sila ng Panginoon. Hindi sila perfect. Tingnan mo si David, hindi naman siya perfect. Nagkasala siya laban sa Diyos, ang dakila pa nga ang kasalanan niya, sobra. Pero dahil nagpakumbaba siya at kinumpes niya ang kanyang kasalanan, na-bless pa rin siya ng Diyos ng sobra-sobra. Great reward. So, sa Psalm 19 verse 7 to 11, eto ang ginagawa ng salita ng Diyos. Enlightening convicting, assuring, encouraging, instructing, rebuking, restraining, warning, appealing, strengthening, comforting, directing, and blessing. Lahat ho yan. Yan ang gamit ng Diyos sa buhay ng Kristiyano. Kailangan, araw-araw, lumalakad tayo sa nakasama ang Diyos. Pagising sa umaga, prayer, Lord, patawarin niyo Lord ako, pakita mo sa akin ang aking pagkakamali, susunod po ako sa inyo, ikukumpisal ko pong aking pagkakamali, mga pagkukulang ang pagkakasala, tulungan niyo po ako Panginoon. Yan, nakikisama tayo sa Diyos araw-araw, garantisado. Tapos buksan mo ang Bible. Pa Panginoon, ipakita mo sa akin kung ano ang kailangan ko ngayon. Panginoon, turuan mo ako. Panginoon, bigyan mo ako ng encouragement. Lord, bigyan mo po ako ng uh, salita na makakapagbigay lakas sa aking spirito. Lord, tulungan niyo po ako sa problema ko. Kailangan ko ng liwanag ng salita ng Diyos. Eto, gamitin mo yung Bible sa araw-araw na pag, pakikipag-usap mo sa Panginoon, sa pakikiisa mo sa Diyos, araw-araw. Use the Holy Bible in your fellowship with God every day. Okay? So, yan ang unang hakbang kung paano gamitin ang salita ng Diyos pang araw-araw. Number two, regard the Holy Bible as an inexhaustible treasure. Uh, isipin mo na lang na ang salita ng Diyos ay isang kayamanan na walang hanggan. Yan ang pinaka uh, mahalagang kayamanan sa buong mundo ay ang salita ng Diyos. Sabi uh, ng Matthew chapter 4, verse number 4. sa Matthew chapter 4, verse number 4. Matthew 4, 4. But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Uh, ituring na ninyo na ang salita ng Diyos ay ang pinakadakilang kayamanan sa buong mundo. Kung kailangan natin ng pagkain para mabuhay pisikal, ang pisikal natin pangangatuan, kailangan ho kumain tayo ng salita ng Diyos para sa espiritual na kalusugan ng ating kaluluwa. Uh, Araw-araw yan. So, matuto tayo ng mga biblical doctrines, ng mga biblical principles, ng pamumuhay. Pag natuklasan natin ng katotohanan ng salita ng Diyos, uh, alamin natin ito. Siguraduhin natin na naunawaan natin ang mga doctrines at mga principles ng salita ng Diyos. Mga alintuntunin, uh, mga katotohanan, prinsipyo ng salita ng Diyos, doktrina ng salita ng Diyos, uh, matutunan po natin ito. No? At karaniwan sa mga kristyano, narinig na nila ang mga katotohanan. Ito, napakahalaga. Matuto ka na matuto ka uli. Learn to relearn the Bible. Learn to relearn the Bible. Alam nyo ho, wala hong graduation day ang pag-aaral ng salita ng Diyos, maliban lamang sa pag umakyat na ho tayo sa langit. Habang nandito tayo sa lupa, alam nyo ho, kahit na na nakumpleto na ninyo halimbawa itong uh, aralin pang mathetes lesson number 22 hindi ko alam kung al alam kung gaano pa tayo katagal na mag-aaral mag ng mathetes pero kahit na uh, makumpleto mo itong pag-aaral ng mathetes natin marami pa hong mga katotohanan at doktrina na dapat pag-aralan at i-review at pag-aralan uli at suriin uli Never na halimbawa, binasa mo na yung Bible mula Genesis hanggang Revelation. Hindi ibig sabihin tapos na, hindi ka na magbabasa ng Bible uli. Alam nyo ho, kahit nabasahin mo yung isang chapter, halimbawa, Psalm. Psalm, chap Psalm 1. Psalm Nagawa natin yung project natin ng Psalm 1, no? Yung iba sa inyo, hindi nag Pero, nung, alimbawa, basahin mo yung Psalm 1. Sa isang linggo, araw-araw basahin mo yung Psalm 1. Merong mga katotohanan na hindi mo na, na napansin. Garantisado. May mga salita diyan na hindi mo nabigyang pansin. At kung subukan mo na pag-aralan, i-master mo ang Psalm 1, garantisado ah, uh, magiging blessing sa iyong kaluluwa 'yan pangmatagalan. So, pag-aralan ng mga biblical doctrines at saka mga prinsipyo ng salita ng Diyos at matuto na, matuto tayong matuto uli ng mga biblical doctrines and principles ng salita ng Diyos. Romans chapter 12, tingnan mo ang Romans chapter 12 and verse number 2. Romans chapter 12 verse number 2, ang sabi ng Bible, but and and be not conformed to this world wag daw tayong maging katulad ng mundong ito but be ye transformed ha? so gusto palang palitan tayo ng Diyos by the renewing of your mind sa pag at nagsisimula ho ang transformation sa pagpapalit ng isip natin the renewing of your mind that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God so nais ng Diyos na araw-araw baguhin natin ang ating isip sa Panginoong Heso Kristo sa ating sarili sa ating mga mahal sa buhay i-renew natin ang ating isip gawing bago araw-araw paano natin mag mangyari na mag mag baguhin natin ang isip natin araw-araw Maging presko tayo sa salita ng Diyos. Di gamitin mo ang salita ng Diyos. Basahin, pag-aralan, isabuhay. Araw-araw na binabasa mo ang salita ng Diyos, may liwanag ang Panginoon para sa sa'yo. At nagbabago ang iyong isip. Kaya kung uh, palagi ka nalang nanunood ng negative, eh, di magiging negative din yung isip mo. Kung palaging nanonood ka na lang ng balita o chismis di magiging bulok yung isip mo. Uh, kung palaging na, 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 nakikinig ka na lang sa kung sino-sino, sa radyo, sa internet, eh, di bulok yung isip mo. Pero kung ilagay mo yung isip mo sa salita ng Diyos at isabuhay, basahin, unawaan, isabuhay, alam mo magiging biblical ang isip mo? maging kakaiba talaga sa mundong ito. right, So, number one, use the Bible in your fellowship with God every day. Number two, regard the Holy Bible as a treasure. Inexhaustible treasure. Ibig sabihin ng inexhaustible, uh, walang hanggan na kayamanan. Inexhaustible. Hindi mo ho Uh, hindi kahit nagaano kalalim ang ang kaalaman mo sa salita ng Diyos hindi mo ito uh, uh ano yan? hindi mo ito uh, matutugunan sa dulong-dulo <laughs> no ang salita ng Diyos ay kinasihan ng Diyos at kung paano ang Diyos ay uh, walang hanggan ganun din ang kanyang mga salita and so blessing sa atin na meron tayong kopya ng King James Bible o ng mga salin na maganda no? Uh, na maunawaan natin ang salita ng Diyos sa pag-aralan natin ito. Number three. Number three. Look for truth that will relate to your needs. Look for truth that will relate to your needs. Eto, maghanap ka ng katotohanan sa salita ng Diyos para maging sagot sa iyong mga pangangailangan. Okay? May mga scriptures, may mga Bible verses patungkol sa mga problema, sa mga kasalanan, sa kahinaan, sa kapalpakan at sa mga kalaban o kaaway, may mga scripture verses patungkol sa ating pananagutan, responsibility at saka privileges ang ating mga pagpapala. May mga scripture verses patungkol sa uh, mga pangangailangan natin. Hanapin ho ninyo ang katotohanan ng salita ng Diyos na tapat o tugon sa inyong mga pangangailangan. So kung meron kang halimbawa, may problema ka sa init ng ulo o pagseselos, o may problema ka sa dila, no? chismisan, Hanapin mo, ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa chismis, Anong sinasabi ng Biblia patungkol sa init ng ulo? Uh, anong sinasabi ng Biblia patungkol sa kasinungalingan, o kalaswaan, o kamunduhan? Meron bang sinasabi ang Biblia sa pag-inom ng alak? Meron. Halimbawa, so, nag-uminom-inom uh, umiin, umiin, ka ganyan, sasabihin mo pa hindi naman ako lasinggero, paminsan lang ako social drinking lang ang ginagawa ko meron bang sinasabi ang Biblia patungkol sa social drinking? yes hanapin mo ang katotohanan ng salita ng Diyos para pag nag ka na hindi ka naiinom hindi disisyon ng emosyon hindi disisyon ng utak mo <laughs> Desisyon ito na base sa salita ng Diyos, base sa katotohanan na nakita ko, na natuklasan ko, na naunawaan ko, na nakikita ko sa salita ng Diyos at tulungan ako ng Diyos para matagumpayan ko itong bisyo na ito. Oh, Garantisado, tutulungan ka ng Diyos. Hanapin mo ang katotohanan na sagot sa iyong mga pana, pa, pangangailangan. Okay, yun ang number three. Number four. Be a doer of the word and not a hearer only. Okay? Mahalaga 'yan. Tingnan mo ang James chapter 1. Buksan nga natin sa James chapter 1 verse 21 at saka hanggang verse 25. James chapter 1 verse 21 hanggang verse 25. Ang sabi ng Bible dito, "Wherefore Lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness. Ibig sabihin, uh, itabi. Itabi natin ang lahat ng uh, karumihan at lahat ng extra na kasamaan. And receive with meekness the engrafted word which is able to save your souls at tanggapin ng may pagpapakumbaba ang salita ng Diyos na itinanim ng Diyos, which is able to save your soul na, na makakapagbigay ng kaligtasan sa iyong kaluluwa, mga kaluluwa. Verse 22, James chapter 1 verse 22. And, but be ye doers of the word, and not hearers only deceiving your own selves. So, dapat maging doers of the word tayo. Ano yung doers of the word? Ginagamit natin, isinasabuhay natin ang salita ng Diyos. At not hearers only. Hindi ho sapat yung nakatameme ka, nakaupo ka, nakikinig ka ng salita ng Diyos. Pero hindi mo isinasabuhay ang katotohanan ng salita ng Diyos. Hearers only ka lang hindi ho honorable, wala hong gantimpala ang mga hearers only, actually. Kapag hearers only ka lang, nakikinig ka lang, hindi mo naman sinasabuhay, walang pagbabago sa buhay mo. Sabi ng Bible, deceiving your own selves, niloloko mo lang yung sarili mo. Niloloko mo ang sarili mo. Kaya marami mga kristyano, loko-loko. Yes, ligtas sila. Yes, patungo sila sa Buhay na walang hanggan. Sa awa at grasya ng Diyos, heaven na sila. Kaya lang, yung buhay nila sa mundo, bulok. Kasi, hearers only. Kaya, ano Kung hindi ka seryoso na nag-aaral ng salita ng Diyos at sinasabuhay mong salita ng Diyos, you are deceiving your own self. Verse 23. James one twenty three. If any be a hearer of the word and not a doer, he is likened to a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself and goeth his way and straightway forgetteth what manner of man he was. So, ang tao. na nakikinig ng salita ng Diyos pero hindi naman niya sinasabuhay ang katotohanan ng salita ng Diyos hindi niya ginagamit ang salita ng Diyos para siyang isang tao na tumitingin sa salamin nakita niya yung muta nakita niya yung uh, you know ay, muta ba yon sa mata niya nakita niya na hindi siya nagsipilyo nakita niya hindi siya nagsuklay nakita niya yung mga kinain niya kagabi pero hindi niya nilinis ang kanyang mukha. bagos na kalimutan niya. Umalis siya. Iniwan niya ang salamin. Pero hindi niya inayos ang kanyang sarili. Wala hong kwenta yung salamin. Yung salamin nagpapakita kung sino tayo. Yan ang salita ng Diyos. Ipinapakita ng salita ng Diyos kung sino talaga tayo at kung ano ang katotohanan. Pero kung hindi mo ginagamit ang katotohanan ng salita ng Diyos, wala hong kwenta yung nakikita mo ang katotohanan ng salita ng Diyos. So kailangan gami gamitin, gawin. Be a doer of the Word and not a hearer only. Verse 25, James chapter 1, verse 25. But whoso looketh into the perfect law of liberty and continueth therein, oh, yun. Pero kung sino man ang tumitingin sa salamin ng batas ng uh, liberty, ano ba itong liberty na ito sa Tagalog? Tingnan ko nga, liberty. <laughs> ano ba yung liberty? Kalayaan. <laughs> o so, sa kung sino ang tumitingin sa salamin, sa perpektong salamin ng kalayaan at sumusunod and continue at nagpapatuloy sa katotohanan ng salita ng Diyos. He being not a forgetful here, hindi siya nakalimot sa katotohanan na nakita niya sa salita ng Diyos, but a doer of the work, pero ginagawa niya ang gawain na sinasabi ng Biblia. This man shall be blessed in his deeds. Etong taong ito, ay magiging mapalad sa kanyang mga gawa. Tingnan mo itong James chapter 1 verses uh, 21 hanggang 25. Alam nyo, suriin lang ninyo yung Bible verses na yan. Ang daming katotohanan na pwede mong isabuhay, ilagay sa buhay. At napakalaking pagpapala talaga ang blessing ng pagkaalam natin sa salita ng Diyos. Alam niyo po, gamitin po ninyo ang nakikita n'yong katotohanan sa salita ng Diyos. Huwag ninyong kalimutan, huwag ninyong pabayaan, huwag ninyong itakwil, huwag ninyong sabihin walang kabuluhan, huwag ninyong sabihin na imposible ito sa buhay ko. Haluan ninyo ng pananampalataya ang naririnig ninyo sa salita ng Diyos haluan ninyo ng pananalangin sa Diyos na tulungan tayo ng Diyos, bigyan tayo ng biyayan ng Diyos para gampanan natin ang salita ng Diyos sa buhay natin. Garantisado tutulungan tayo ng Diyos. Pag may warning ang Bible, pakinggan mo yon. Pag tinuturo ng Biblia, eto kasalanan. nako ikumpisal mo yan. At iwanan mo na yan. Pag sinabi ng Biblia, eto pangako. ah, di panindigan mo ang pangako ng Diyos. Kapag may instruction ng Bible, tanggapin mo ang instruction ng Bible. Pag mayroong utos ang Bible, sumunod tayo sa utos ng Bible. Kapag may pasaway ang Bible, tanggapin natin ang pasaway ng Biblia. Kapag may blessing ang Bible, magpasalamat tayo para doon. At pag-isipan natin, pagbulay-bulayan natin ang mga blessing ng salita ng Diyos. Kailangan natin yan sa ating espiritu. Kailangan natin yan sa ating buhay. Be a doer of the word. Number five, pinakahuli na hakbang. Review muna. Number one, gamitin natin ang Bible araw-araw sa pakikisama natin sa Diyos. Araw-araw. Number two, uh, uh, ang kinina natin na ang salita ng Diyos ay ang pinakamahalagang kayamanan sa, sa buong mundo. Number three, hanapin natin ang katotohanan ng salita ng Diyos na sagot sa ating mga pangangailangan. Number four, maging doer of the word tayo, not hearers only. Huwag tayong maging masaya na nakarinig tayo ng salita ng Diyos. Mag, magsikat tayo na gampanan natin ang mga katotohanan ng salita ng Diyos. And number five, build yourself up in the Word build yourself up in the word so um pag mga katotohanan na natuklasan mo sa salita ng Diyos gawin mo 'yon oh? isa-isa steady growth ha huh? hindi naman sa automatic na magiging matatag na kristyano ka kaagad-agad no no ang buhay kristyano ay hindi karera na sprint. <laughs> ano, yung, ano yung sprint sa Tagalog? Sprinting. Ay, ma, ma, ma ay, sprint pa rin sa Tagalog yung English na sprint. <laughs> sprint. Ibig sabihin ng sprint, yung karera na panandalian lang. Yung madalian, ilang segundo lang, tapos na, sprint. Hindi ho ganon ang buhay kristyano. Hindi siya sprint ang karera ng buhay kristyano, maraton. Oh, ano yung maraton sa Tagalog? Ano ba yan? Meron ba? Maraton. Siguro maraton din. Ah, maro, marapo, marapon. <laughs> Alam nyo, yung maraton, takbuhan niya ng pangmatagalan. At ang buhay kristyano ay maraton. So, pag nag-aaral tayo ng salita ng Diyos, huwag Huwag tayong ma-discourage na napakalalim nito, napakabigat nito, hindi ko magigets ito, never ko na maunawaan ito. No, that's not true. Ang tutuusin kung maging faithful ka lang sa church, matututunan mo ang mga salita ng Diyos. Matutuklasan mo rin, matututunan mo ang mga awit ng Panginoon. Matututunan mo kung paano manalangin matututunan mo kung paano lumakad na kasama ang Diyos araw-araw. Matutuklasan mo rin yan. At dadaan ka rin sa mga nakalipas na, na mga bagay na nalampasan mo sa karera ng kristyano. At magiging bagong ang pananaw mo sa mga nararanasan mo sa buhay. Aangat ang iyong pananaw. Sapagkat nadaan mo na ang mga naranasan mo nakasama ang Diyos at kasama ang Kanyang salita, uh, makikita mo lalago rin ang buhay mo uh, sa grasya at awa ng Diyos. And so, build yourself up in the Word of God. Acts chapter 17. Tingnan mo ang Acts. Chapter 17, merong isang mga grupo ng mga tao na nung narinig nila si Paulo na nangangaral ng salita ng Diyos, hindi lang nila tinanggap ang salita ni Pablo o ni Paulo. Tiningnan nila ang Bible kung sumasang ayon ba sa Bible ang sinasabi ng mga ngaral. At ang turing ng Bible sa kanila ay noble, ibig sabihin marangal. Acts chapter 17 verse number 11 Acts chapter 17 verse number 11 These were more noble than those in Thessalonica in that they received the word with all readiness of mind and searched the scriptures daily whether those things were so So hindi lang nila narinig yung Magandang balita sa bibig ni Paolo, tapos tinanggap nilang Panginoon. No, sinabi nila, tingnan muna natin nga. Sabi niya, biblical preacher siya. Tingnan muna natin sa Bible, kung talagang biblical ba yung sinasabi niya. Nagdala sila ng sarili nilang Bible, umuwi sila sa kanilang bahay. They search the scriptures daily. Hindi ho isang araw lang, kristyano na sila kaagad. no. Pinag-aralan nila ito, sinuri nila ito, araw-araw hanggang naging convicted sila ng banal na Espiritu ng Diyos at natuklasan nila ang katotohanan basis sa salita ng Diyos, sumailalim sila sa kapangyarihan ng salita ng Diyos at nagbago ang kanilang buhay. Hindi sila nadala ng emosyon, hindi sila nadala ng, ng uh, nangangaral o yung mensahero, hindi sila nadala ng tao nadala sila ng kapangyarihan ng salita ng Diyos. And that's why they were more noble. Ibig sabihin ng noble, marangal. Ang turing ng Diyos sa kanila ay marangal sila. Dahil sinuri nila, they search the scriptures daily. Kaya mong gawin yon. Dapat nga gawin yon. When you learn a new truth, add to add it to the truth that you already know alam niyo pag dinagdagan niyo yung katotohanan na natuklasan niyo sa mga katotohanan na, na natutunan ninyo ang tawag doon paglago lumalago na kayo learn what the bible uh, teaches about doctrine pag-aralan niyo ang mga doctrines ng bible kaya mahalaga ho ang lessons natin number 1 hanggang number 17 dahil yon ho ay mga basic foundational doctrine. Pagsikapan nyo na i-master niyo ang mga doctrine ng salita ng Diyos. Yung kristyano na punong-puno ng teachings ng doctrines. Ang ibig sabihin ng doctrine teaching. So ang Kristiyano na puno ng doctrine, biblical doctrine or biblical teachings, hindi huyan hindi mo hindi huyan maloloko ni Satanas. Hindi maluloko ng mundong ito at hindi siya malilin lang ng kanyang sariling puso, ng sariling niyang laman. No, matino ang kristyano na alam niya ang kanyang Bible. At ito, napakahalaga. Pag meron kayong katotohanan na nakita ninyo sa Biblia, i-share ninyo ano ang natutunan mo sa salita ng Diyos. Kung meron kang anak, kung meron kang asawa, kung meron kang kaibigan, kung meron kang kapitbahay, kung meron kang kamanggagawa, kung meron kang uh, uh, customer, kung meron kang pwedeng kausapin, kausapin mo rin, aso, <laughs> kausapin mo na rin, halaman. <laughs> Turuan mo sa iba ang mga katotohanan na nakikita mo sa salita ng Diyos i-share mo kung ano yung mga natuklasan mo sa salita ng Diyos sa iba, garantisado, lalalim ang katotohanan sa iyong puso. Build yourself up in the Word. Alam nyo, ang kristyano, dapat siya ay maging matinong disipulo. And so, binigyan tayo ng salita ng Diyos, dapat i-google natin ang oras natin sa salita ng Diyos maging tunay na estudante tayo ng salita ng Diyos. Ito ang kayamanan na ibinigay sa atin ng Diyos. Ano ang ginagawa mo sa katotohanan na ibinilin sa iyo ng Diyos? Nagsishare ka ba sa mga iba patungkol sa Panginoong Yeso Kristo para sila ay makarating sa langit? Uh, Pinag-aaralan mo ba kung paano ka maging tunay na patutuo para sa Panginoong Yeso Kristo? Ginugugol mo ba yung oras mo sa salita ng Diyos? O baka ginugugol mo yung oras mo sa Google? <laughs> Facebook ng Facebook. Pero never Facebook. <laughs> Ang Bible ay Facebook. Yan idukduk mo. <laughs> Wag naman. Ilagay mo yung yung mata mo sa salita ng Diyos. And we can be thankful to God for the Holy Bible. No, magpasalamat tayo sa Dios na meron tayong King James Holy Bible. Pero sabihin ko po sa inyo, kahit na meron kang King James Bible, kung hindi mo ito pinag-aaralan at hindi mo yung sinasabuhay, wala akong kwenta 'yan. Okay? At oh, kung hindi ka nagbabasa ng salita ng Dios, para ka na ring bulag, no? Yung iba nga ng mga bulag, mas blessing pa sa atin kasi meron silang Braille Bible. Alam nyo ba yung mga Braille? Ha? Nararamdaman nila sa kanilang daliri kung ano ang sinasabi ng Bible. Mapalad sila kesa sa mga may mata na bulok naman ang tinitingnan. Anyway, uh, lesson 22, uh, Christian Maintenance. At yan ang huli nating uh, paksa sa Bible. So nakita natin sa mga nakaraan, paano uh, basahin ang salita ng Diyos ng may kabuluhan, paano basahin ang Biblia ng may pang-uunawa o pang-unawa, at ito ang last na uh, patungkol sa Bible, paano isabuhay o i-apply ang Bible sa pang-araw-araw natin pangangailangan, sa lakad natin sa Diyos. Lumakad tayo ng maayos na kasama ang Diyos araw-araw. Alright? Uh, next week, um, bago na, uh, papalitan natin ang Christian Life Maintenance at tahakan natin, tatahakin natin ibang mga paksa na patungkol sa pag-maintain maintenance ng ating Christian life. Okay? Yung ayusin natin ang lakad natin sa Panginoon. All right, let's pray. At walaho uh, wala ho tayong assignment. Nako, wala na namang assignment. Uh, alam nyo kung meron kayong blessing na nakuha sa lesson, mag-email na lang. O di kaya ay messenger o sa pakisabi na lang sa akin sa church or kung ano, mag-usap tayo. Uh, Pastor, ito ang tinuro sa akin ng Diyos. Ito ang pinakita sa akin ng Banal na Espiritu ng Diyos. Gusto kong makarinig ng ganyan. Okay? So, baka yun na lang ang assignment natin sa ngayon. Feedback. Ano ang ipinapakita sa'yo ng Panginoon sa mga lessons natin? Alright, let's pray at humingi tayo ng blessing sa Panginoon. Dakilang Diyos, salamat Lord. Na binigyan niyo po kami ng kayamanan na napakahalaga at walang katapusan, Lord. Ang liwanag ng salita ng Diyos, hindi ho namin tunay na ma, um, Ma-appreciate dito sa lupa, Lord, dahil napaka-makasalanan kami, napaka-sama ng aming mga laman. At nais po namin balang araw na umangat kami sa inyo, Lord, at makasama kayo at makapiling kayo magpakailanman. At hindi makahiwalay sa inyo, Lord, magpakailanman. Pero habang nandito kami, Lord, bigyan niyo po kami ng tulong at grasya. Turuan niyo po kami kung paano sumailalim sa salita ng Diyos at matuklasan ang mga katotohanan na napakahalaga na nagbibigay sa amin ng ligaya at lakas at liwanag. Lord, uh, pag tinuruan niyo po kami, kami susunod sa inyo, Lord. Hindi kami perfect pero alam namin na si Yeso Cristo ang gabay, ang paraan, siya ang daan, ang katotohanan at ang buhay. At sa tulong ng banal na espiritu ng Diyos, alam po namin na magagampanan po namin lahat ng iyong kaloob para sa aming buhay. I-bless niyo po ang lahat ng mga nakikinig at magsisikap na isabuhay ang mga katotohanan ng salita ng Diyos. We love you, Lord. We ask your blessing upon us because of Jesus Christ and we pray these things in his name. Amen.